Lalaga na ala beauty queen, aura ko'y will make you scream. Ganda kong nagniningning, lalo kang mapapatingin. Di ko na kailangan na magpaganda, dati ko palang panalo na. Di ko need ng filter sa camera, naturang ganda ay bandera. Di ko kailangan sumabay pa sa puso, ako'y magiging ako na aking ginusto. I'm a top player, ganda ko'y hinarapan, di magpapatinag sa paligid. Di ba? Abang na pag-era, umaakaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Sabing ako'y napaparaan, dahil narinig ang bulungan na ako'y di kagandahan, ngunit ako'y